Good afternoon! Happy Friday, guys! It's Friday again. Ang bilis ng panahon. Grabe. Pupunta kami kinalay mamaya. Hiintayin ko na lang si Dan kasi sabi niya early daw siya matatapos para isang car na lang kaming dalawa. I think he'll be here at 3, which is perfect kasi dapat nandun kami kinalay mga 4 kasi magluluto kami ng ribs para sa mga boys and ribs will take like 2 hours. Lalabas lang ako kasi kailangan kong bumili ng ribs. Sikat bumili na, pero I think kulang. So, bibili lang ako ng more ribs. And then, i-check ko din kung may sitaw dun sa Asian shop. Katatapos ko lang maligo katatapos ko lang mag-ready. Mainit ngayon, which is good. Sana pagpatuloy mo yan. Pagpatuloy mo lang yan. Maganda yung mainit. Like, si Mr. Sun is out and about, pero may hangin-hangin pa din. Yun yung gusto ko. Pakita ko sa inyo yung outfit ko. So, kasi maganda yung weather, ito yung pa-outfit of the day ko, guys. Pasensya na, medyo may sun rays tayo. Nakalimutan ko na, pero ano siya, website siya ng mga Korean clothing. Ang ganda actually ng quality nito. Knitted siya, oh. Ganyan. Cardigan lang siya na mahaba, na may 2 pockets, malalaking pockets. And then, this is, I think, from Bangkok. And then, I'm just wearing leggings from Kmart. Kmart Kids. 9 yung size. Yun lang. And I will just wear my black slides. And, ano ba yung inopen ko dito? Pagkain ata. Hindi pa ako nagla-lunch. Nag-breakfast ako kanina. Pero, hindi ako magla-lunch kasi pupunta tayo kinalay. Gusto ko like, empty ang aking belly. Kasi masarap yung... Magluluto kasi sila ng laswa. Parang ano siya, version nila ng utan. Like, utan siya sa Bisaya. And then, mag-ano din siya. Ano pa yun? Sarsyadong isda. Hindi ko alam kung ano yan eh. Pero, tingnan natin mamaya kung ano yan. Ang dami ko hindi alam, besh. Kakainin natin. Meron ako dito. Ay, ito. Magbaon tayo nito. Paki. Punta lang tayo sa Asian shop at saka sa pool saglit para pagdating ni Dan, hindi na tayo pupunta ng grocery. Kasi baka kapag nag-stop pa kami sa grocery, okay lang sana ako isang grocery lang. Magsistop pa ako sa Asian shop. Kasi kailangan daw nila ng sitaw para sa kanyang laswa. So, yan na lang yung kakainin natin. Ano pa ba? Ito masarap to, guys. Yung custard cake na binigay ni Sis Ann, ni Rizo-chan. Masarap to. Galing to Japan. Custard cake. Yummer. So, yan lang dalawang na. Nandito pa din yung... Ay, oo, bigyan natin sila nito. Hindi ko sure kung magugustuhan to nila. Yeah, bigyan natin siya nito. Itong mga ano ba? Squid. Kasi marami dito eh. Bigyan natin siya. Hindi ko alam kung magugustuhan niya yan. Ano pa ba natira dito? Yun lang pala natira. Check natin dito. Hala, yun lang? Yung custard pala. Ito, bigyan natin sila nito din. Home pie. Home pie. Tapos itong mga choco chip cookie vanilla. And bigyan natin siya ng custard cake din. Ayan. Ang konti na lang pala natira. Okay. Dali natin yan. Ilabas ko na kasi baka makalimutan ko na naman. Ayan. Okay, tara guys. Punta tayo Asian shop. Punta din tayo sa natawag dito sa post office. Kasi parang may package ata ako. Okay na? Okay. Magpalit tayo ng bag. Ito gusto kong gamitin para madali lang crossbody. Alam nyo ba, hindi ko na talaga siya ma-figure out kung paano siya. Kasi nung in-unboxing ko to, natanggal talaga siya. I mean, ay, bongga, ayun, I just figured it out, people. Okay. Meron siyang, ito yung etro na sling. Ano siya, meron siyang ano dito, diba, maliit na, I'm not sure if you guys can see. I'm pretty sure yung mga may ganito, alam na nila. I-ano lang siya, i-press lang siya. Tapos ganun, umiikot na siya. Ay, okay. Ha! Bilis na pala. Ang galing nun, in fairness. Okay. And then, ito. Wait, hindi ko kailangan ng sunnies kasi naka-glasses ako. Anong dadalhin natin?
keys, money, ano pa? Ay! Yung aking hand cream. Yun lang, hindi ko din kailangan ito. Kasi, ano ako, tissue din pala. Meron akong glasses. Alright, let's go guys. Punta tayo Asian Shop at saka Kohl's. 1:44 na ng hapon. May time pa naman tayo. I need to be home before 3. And, ang haba na ng oras na yun. Ano lang naman, ribs at saka sitaw. Unahin ko yung sitaw. Joke lang guys, sabi ko unahin ko yung Asian Shop. Dito ako sa Kohl's. Unahin ko yung Kohl's, tapos Asian Shop, tapos post office, tapos bahay. Kasi parang that's the way that makes sense. Anyway, let's go. Sobrang saglit lang ako din. Kukuha lang talaga ako ng ribs. And that's it. 1:54. Hindi pa rin tumatawag si Dan ha. Wala pa rin akong callback ha. Wait, iwan ko kayo dyan guys. Dito na ako malapit sa Asian Shop guys. Ito yung nabili ko sa Kohl's. Naka-sale yung kanilang Grow Long na shampoo at conditioner. At ito yung shampoo at conditioner ko. Uy guys, kung meron kayong Kohl's near you and ito yung ginagamit nyo, check it out. Kasi it's half price right now. Wait, 1 week pala delayed yung vlog ko. Half price. Sorry guys. Grow Long na shampoo at saka conditioner. Lagi ko siya talagang chine-check kasi mahal siya. Mahal siya. $17 ata yung isa. So now it's $8.50 each. Minsan lang nangyari na na half price yung dalawa. Ngayon, half price talaga. Pati conditioner at saka shampoo. And nag-iisang conditioner na lang natira. I grabbed it. And then I grabbed one shampoo as well. Marami pa kasi akong shampoo. Yung conditioner yung ubos ko na. Kanina lang naubos. And then I got Flora. Tumawag si Dan kanina, sabi niya ito yung kulang namin. Kasi I was thinking, meron talaga siyang gustong bilhin. Ito pala yun, Flora na butter. And then, yung ribs. Yan lang. Akala ko may tao, reflection ko pala to. Parang tanga. Bili tayo ng ang tawag dito? Sitaw. Hindi pa ako nakakain. Kain nga muna ako. Sabi ni Dan, he'll be home at 3:30 daw instead of 3. So, meron tayong time. Kain na muna ako kasi gugutumin tayo, beshi. Wala na ba akong kailangan ibang bilhin? Dito tayo sa OK Asian Supermarket. Maingay dito. Sana merong sitaw. Meron nga. Pili tayo nito. Konti lang daw kailangan ni Lyra eh. Pero ito isa. Meron silang mga dito. Okay. Dito na lang pala ako bibili ng mga pang sinigang meron. Tas mayroon pang tinola. May nag-text. What time ka punta dahi? Bahay na tayo guys. Yang box na yan galing Teami. Nakita ko yan sa labas. Si kuya hindi nag-knock. Pero hindi nag-iwan ng card, iniwan yung package mismo. So, yan yung mga pinamili natin. Open natin yung Teami. Alam ko na laman ito eh. Yung detox na pack. Meron akong nito guys sa 25% off. If you guys are interested, i-leave ko yung link nito sa description box. Ang daming nanghihingi ng link nito. Ilalagay ko siya sa description box. Ooh, merong vitamin C serum na nakalagay sa order. Pinadala lang nila to sa akin. Hindi ko to binayaran. Okay. Feeling ko bagong product nila. Gusto ko kasi yung mask nila. Ito, vitamin C serum. Tingnan natin yung itsura. Ala, cute! Ay, ang cute ng kulay. Ganyan talaga yung kulay ng product. Kita nyo ba? Pink. Na parang
rosy pink. I like it. Ang cute niyan, in fairness. And then, nandito yung 30-day detox. Dalawa. Alam na natin yung laman nito. Skinny at saka colon. So, yung skinny tea, again, sa morning siya, every morning. And yung colon tea is every other night. Yan. Teami skinny at saka Teami colon. Perfect kasi ang tagal na naubos ng Teami colon namin dalawa ni Dan. Yung natira, Teami skinny na lang. Ayan. Teami skinny. Same lang to nung kanina. Yeah. Ayan. Teami skinny at saka Teami colon sa likod. Meron din siyang kasamang calendar. Ayan. Ayan. So, ano natin to? Lagay natin to dito. Simula na naman tayo. Nasira na kasi yung routine namin. Hindi ko alam kung bakit. Parang nagkabuang-buang na. Nag-share kasi kami ni Dan sa isang pack. Dapat separate talaga kami para maayos talaga namin ba. So, i-post ko yung calendar naming dalawa dyan. Kasi kapag share kami, nagkabuang-buang na, hindi na naaayos yung amount ng skinny tea, alam mo yun? Lalo na kapag si Dan yung nag-prepare kasi nadadamihan niya. So, hindi tuloy naaayos. Na magsisimula na naman kami. Kasi ang tagal na naubos ng colon tea namin. So, yeah. Thank you so much, Teami Skinny. Ililive ko yung link. Ililive ko yung link dito sa description box, guys, ha? Alright. So, while hinihintay si Dan, palitan ko lang yung bedsheet namin. Nandito na siya. Ay, nilabas ko na to kanina. Kasi, nag-laundry ako ng bedsheet. Nandito na si Dan, guys. He's just getting ready. Prepare ko na yung susuotin niya. Kasi, pagdating niya, bihis agad. And then, let's go. Ito na, sana wala akong nakalimutan. Kasi medyo late tayo ng light. Very light lang naman. Ako daw mag-drive kasi si Dan pagod. Tsaka baka may mga emails din siya kailangan i-check o mga tawag na kailangang sagutin. Baka hinahanap niya yung key ba? Nasa akin yung key. Wait, ha? One of the best things you need ever. A key? Oh, I've been meaning to hear thank you. Ay, dito na kami, guys. Hello. Ayan, tutulong ako sa kitchen na. Bakit? May nag-comment. Dito tulong daw nagdadala. Nagdala ko na ribs at ng ano dessert. ba yan? Uy. Saksakin ko ang ay, grabe siya. Comment lang kayo, ah. Napagalitan tuloy kayo. Isa ano lang ba na naman? comment. Isa lang. Isa lang. Dagdagan nyo pa. Ito talaga siya. Ma-check kasi sa comment. Ay, nagdala naman siya ng ribs, guys. Meron ka namang dala lagi, dessert. Dessert. Hindi kasi nila nakikita. Panoorin nyo sa akin kasi. I-haul mo nga lagi yan sa vlog ko. Tinignan ko man sa akin, Day, na may dala kayong dessert. Yung nagdala siya ng donut, sabi ko may dala siya ng talaga, yung may sabi lang. Kaya ngayaan mo na. donut. Hayaan mo na. Sasaksakin niya eh. Sasaksakin Ay, grabe siya. Brutal ba siya? Dala siya ng ribs. Oh, si Rhaze. Oo, nagdala. Dami na nitong ribs. Tuwi naman na pupunta kayo. May dala naman kayo. Bakit? Oo nga. Kaya nga, hindi ko na nga yan pinapansin. Hindi naman kasi nila nakikita. Ano nga ulit yung sasabihin ko? Si Kati, oy? Pag-vlog ka 24 hours, ha? Na-late kami kasi may aksidente kanino. Nadaanan din nila Kat. May aksidente. Yung taxi talaga sirang-sira. Warak yung likod. As in, no. Kakapatiran din. Diyan lang sa labasan namin. Dami aksidente dyan sa inyo, Day. Ano kasi? Busy. Tapos 80. Oo, yung speed limit. Ayan guys, nandito na yung ibang ribs. Natanggalan na to ni Kat nung membrane. Membrane! Push mo yung membrane, tapos hindi pala membrane. Membrane ba talaga yun? Membrane daw mo. Comment. Membrane naman pala talaga. Diba? Sabi ko Parang yung professional chef na nagkaroon. So, membrane. professional ako. Wala, naisip ko lang yun kasi lagi pag kumakain ako ng mga Membrane pala daw yun. Ayoko talaga yung part na yan kasi matigas. Tapos ito guys, ayan, nirap na nila. I-wrap na natin yun. Yan na yung last. Tapos, ano na to, andito na sila, may pa-headband siya guys. Kaya nga, kasi nga naglinis ako ng bahay. Saan yung galing? Kapag naglinis ng bahay, mag-headband kayo ha. Saan galing yung headband mo? Wow. Kaya itong sidan, tignan mo na sa labas siya ng bintana. Oo, nagtawag-tawag Hindi siya. ko alam. Nakalimutan ko. Maganda. Napaka-busy niya. Uy, grabe. Ako nga nag-drive. Ikaw nag-drive, sir? Oo, kasi ano siya, may mga tawag-tawag siya. Busy. Call center yan eh. Ang dami ng calls. Na-realize ko nga, call center pala itong asawa.
Kahit sa bahay, guys, may display ganyan pa. May pa-work pang ganyan. Oo, kagabi nga ang dami niyang paperworks na tinapos. Papa, where's Tito Dan? Where's Tito Dan? Outside? Kanina pa siya, sabi niya si Tito Dan daw, bakit daw nasa labas? Doon si Tito, aso din, si Dan ay. May tawag kasi, who's that? Where is he? Huh? He's outside, Baba? Who's that? Lalabas ka. Pero may ganun mo siya, ate. He'll come in soon, Baba. He's just on the phone. Yeah, he's busy. No, we'll wait. We'll wait for Tito Dan. Do you wanna go out? You sure? Where are you going? Point siya kay Tito Dan. Call him. Say, Tito Dan, come in. Go. Go. Say, Tito Dan is on the phone, that's right. Tell him, come in, Tito Dan. Where? Where are we going? Parang papapasukin niya ata si Dan. Hindi niya alam na nasa phone. Papapasukin niya. Hmm? What is he doing? On the phone? Careful, careful. Tapos na yung sauce, guys. Yan yung sauce para sa isda. Nagluto pala sila ng isda. Hindi niya ginawang sarsyado. Ano lang, prito. Prito na lang. Wala na pala dito. Nandito pala sa table. Dinala na ni Kat. At ito ang laswa. Utan na may shrimp. Ayan Diba? Sarap. Kain tayo. Ito yung dinner ng boys. Corn. Carrots. Yummers daw. Ay, sorry. Ay, doon tabi kayo na Tony. Yan pala yung isda. Hindi tayo pwede magkamay kasi may sabaw. Watch out, Veronica. It's hot. It's hot, Baba. Doon sa harap si Lyra, guys. Tabi siya kay Jono at saka kay Tony. Sakto din yung isda natin. Nag-isa lang tayo. Jonathan, before we eat, we say a prayer. Do you want to say the prayer first? No, before we eat, nangalahati ka na nga. Good girl. Kumusta na kayo, guys? Hindi ko kayo na-update ha. Sorry naman. Nabisi ako sa Rubik's Cube. Hindi ko na natapos. Ang galing ko na nung college. Ngayon, hindi na ako marunong. Ang tagal ko dun. Inupuan ko talaga yun. Hindi ko natapos, guys. Tinanong ka ni Jonathan, red pa daw. O, patay ka. Pinagawan ka pa niya ng red. Oo nga. Sabi ni Jonathan, ibahin mo na naman. Red na naman ngayon. Kasi white yung una. White yung inuna ko. Uwi na daw si Kati, guys. Uwi na siya. Meron siyang work. Good luck sa yung work. Salamat. Last time na dito, alas medyo. Nakita mo yung vlog namin, ginudlak kita sa work. Ginudlak ka namin sa work. Sarap doon ang tulog ko nun. Oo nga 2:30 na tayo nakauwi na. As in, grabe. Tapos dito lang kami, nakaupo lang kami sa gilid. 2:30 sila umuwi. Di Tapos Baba! Say bye-bye, Baba. Bye! Bye-bye, say bye-bye. Bye! Hi! Come here! hindi kami mag-relate tonight, guys, kasi may magkikita mo kami bukas. Baba, do you have your own channel na? Does she have her own channel yet? What's the channel? Veronica's World. Guys, Veronica's World. Wash your hands. Wash your hands, Jonathan. Baba, come here. Let's promote your channel. Come here. Lalaki na. Meron na ba? Lalaki na. Ay, hindi ko nakita pa. Veronica's World. Well, that's a good one. Veronica's World, guys, yung channel niya. Meron na, nakabuo na talaga kayo. Pero wala nang video. Baba, what are you gonna do on your channel? Unbox. Kuyahin daw niya si Are you gonna play? Unboxing. Si Ryan. Baba, come here. Pag ikaw yumaman, huwag mong kalimutan. Come here. Come here dito. Siya talaga sa amin sa kahirapan. Uy. Ikaw kanina ka pa. Investment ka pala, be. Guys, Veronica's World. Say subscribe. Say subscribe. Like, subscribe. Say link below. Link below. Say subscribe. Subscribe. O, ayaw na niya sa atin. Punta siya kay Johnny. Screenshots na ba ba? May link na kayo? Mahanap. Kasi kapag bago, hindi nakahanap. Kapag sinerch. Kailangan mo sa i-send sa akin yung link niyan.
Veronica's Road. Yung mga bata, kasi yung mga anak nito na sabi, ay 59,000 ka na. Gumaganda, nanonood talaga sila. Wala pa. Hindi pa na, ano? Oo nga, hindi pa lumalabas. Tapos yung pinagagawa ng tatay nila, alam mo. Link below yung channel ni Veronica, guys. For more. Anong mga gagawin niyo doon? Unboxing? Mga ano daw, laro-laro, ganyan. Oo nga. Di ba yun naman? Oo, yan naman yung mga ano ng mga bata. Mga challenge for her ng day. Ganon. Yung colors, mga ganyan. Naglalaro daw sila sa park, ganyan. Oo, di ba? Uwi na din kami, guys. Bye, Day. Bye. See you tomorrow. Bukas. Bye, Lyra. Bye. See you tomorrow. Bye. Mwah. Ay, hindi ko na naugas. See you tomorrow. Okay. Tumulong ka ba, Kat? Dami ko pinugasan. Uy, siya Yun yung nalalagot bagong trabaho dishwasher. Okay, see ya. Mwah. See you See you tomorrow. tomorrow. Thank you, Tony. You're Thank welcome. you. Mwah. Good to see you. Bye, Jono. See you tomorrow. When I see you next, can you make sure that that's all finished? So hit his back. So next time I see you, the Rubik's Cube should be done? Oh, God. Okay. Bye, Jono. Let's go. Baba, is that Daddy's? Papa, do you want to stay here? Ang ganda ng weather dito. I mean, ang ganda ng weather ngayon. May pa-shoulder. Sa ganda ng weather, may pa-shoulder. Alis na siya, Beshi. Do you have the car key? Do you have the car key? Yung damit ni, ano? Dito kami sa bahay ng mama ni Dan, guys. Check lang namin yung bahay. On yung mga faucet. Flush ang toilet. Kasi wala pa din sila. Ano, mga isang buwan pa yung wala. Check yun din yung mga bills. Asan na yung ibang faucet? Danny, where are you, babe? Asan yung Danny boy ko? Ala, uy, ang bango talaga nito doon. Ang tagal ko na itong binigay sa kanya. Kailan ba yun? Birthday niya ata, February. Hanggang ngayon, nandito pa din. Bibili talaga ako niyan. Ang bango-bango niya talaga, promise. Ito yung ano, anong brand ba? Basta yung ano niya, yung scent niya is Pear. Pear ata. Bango talaga nun. Yun talaga yung bumubungad na ako. Gamit-gamit niya din yung binigay namin sa kanya na ano. Yung galing sa Japan na soap. Yung jelly soap. Cherry blossom yan eh. Okay ka na ba? Okay ka na. Meron pa pala dito. Hala. Babe? Yeah. Did they turn off this one? The laundry one? What? No, the water. How you doing? You want to stay up? No, there's no water. Okay. Is that normal? See? Okay. Yeah. That's fine. Okay. Let's go. Bye na kami, guys. Bukas na namin to i-unbox yung bigay ni Tita Sexy. Nakalimutan ko kayo, guys, ng very light. Pero yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night. Mwah.